So meron kayong video na hindi nyo gusto, or at least hindi nyo na gusto ngayon, or video ng ex nyo na in-upload nyo sa channel nyo. Paano nga po ba natin i-hide yung mga previous videos natin or yung currently uploaded videos natin sa YouTube? I-check po natin yan dito sa ating segment ng Quick Tips. Punta po tayong YouTube Studio. Alright, so andito po tayo sa YouTube Studio. Punta po tayo sa Contents. So kung nakikita nyo po, nandito po lahat ng videos natin. Pipiliin po natin kung ano yung gusto nating itago. Ngayon, meron pong 3 main options dyan, which is Private, Unlisted, Public. Anong difference nila? Yung private po is kayo lang yung makaka-view, and yung unlisted naman po is hindi siya mapapublish doon sa inyong channel page, sa channel page natin. Ang mangyayari sa kanya is kung gusto nyo pong may ibang taong maka-view ng video natin na yun, kukopyahin po natin yung link and isisend natin sa kanila either via messenger or kahit anong social media platform. Ngayon po, in this case, bakit ako may members only? Kasi po, as a monetized channel and pag naka-enable na po yung membership feature ng ating channel, magkakaroon po siya ng subgroup kung saan yung mga members natin ang pwedeng makanood. Members lang. So, iset po natin siya sa unlisted and i-save lang po natin yung video. And that's it. Automatically magpapalit na po yung visibility ng ating video. Ngayon, titignan naman po natin kung paano natin siya gagawin gamit ang mobile phone. Punta po ulit tayo ng YouTube Studio. Alright, sa YouTube Studio, puntahan po natin yung video na gusto nating i-hide. Then, i-click po natin ulit yung edit button or yung icon na parang pencil sa taas. And then, makikita nyo po dyan yung visibility or kung anong visibility nakaset yung video. Click nyo lang po yun, lalabas din po yung same option na nakita natin, same features na nakita natin sa browser base. And then from there, pumili lang po tayo ng gusto nyong options for visibility. After which, click po natin yung save. Ayun, ganun po natin pwedeng itago yung ating mga videos na ayaw nating may ibang makakita. I hope meron na naman po tayong na-share na bago. Kung natuwa naman kayo dito sa video natin na to, sa quickie videos natin na to, please don't forget to click the subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para naman updated kayo sa mga videos natin kagaya ng ganito. Share mo na rin sa tropa mo para astig.